She makes me smile, she makes me strut. It gets me feeling, makes me blush, it gives me free. And I can see her beaming down with you today. And if heaven does exist, then the world's probably look like her. Piling ko kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisalan pa rin kita, ipagdarisalan pa rin kita. Ikaw na ang
Roses ka ba? Kasi sa spaceship sasakay kita. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ang ganda ng aking umaga. Kasi may espesyal na nakilala na nagbigay ng kulay at hiwaga. Ikaw lang ang lalangin lagi kong iniisip. Nilaga sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita at umanak na nilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick is so the best, she's so sexy. I asked her what's her name, she said Lexi. So come and suddenly she wanna love me, she wanna love me. Di ko mapigilan daling ulit. Chick na malupet ay katuwa na parang gusto kong sumama. Sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang makita. Buksan mo ng paliher, meron yung sorpresa. Kasalamaan di ako pipay. At habang walang nakatingin, samantalain natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat tinago mo, lahat ang sa akin, baby. Baby, ako ang iyong kaibigan. And I see you pa, oras pa ang bitan. Huli ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Sa spaceship, isasakay kita. Lahat ng kailangan maging dala-dala. Safe ko pagkasama, huwag kang magtaka. Hindi ka magdududa, walang baka-baka. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang hindi ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Roses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Ikaw na pala, may-ari ng ganda ng pinawan ko. Kisabi na lang na okay lang ako. Kausap ang tala at wine. Kilay na meron sa kanan ko lang. Akala ko habang buhay tayo. Akala ko kaya't humili ako kay Badhala. Sana ay hindi masyadong laban. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan ng sasayang mahal. Nagha'y tagal ko rin pinuto.
ganito pa rin. Kailan kaya muli makakatawa? Di ko alam, di ko alam. Ingatan mo siya. Pinaliwanagan ko lagi sa'yo na walang ibang isaysay at mahal. Ay tagal ko rin kahit tagal ko rin hindi sinuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Oras na ako aantay sa'yo. Pangako sa labas ng bahay niyo. Di ba alam mo na dapat marinig kami ba? Iwag dapat hindi na kanina. Ang ibang pilipin, di ka bata. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Pinasabay tayo ko sa umagaan.
Hi Ronaldo, nag-love shoutout sa'yo. Salamat sa patams up mo. Meron ka ng jacket. Baka ka ng bahay mo din. Tamsa ka natin. Always. May premiere ka. Hello, asawa ko. Hello po. Hello po. Baba muna ako saglit. Magbaba ka lang Ronaldo. Babalikan ka sa mamaya ha. Baba ako kasi pinapababa ako ng mga. May kukunin lang ako. Sige, babalikan kita mamaya. Ano ba yan? Premiere? Sige, dito na ako. Didikit ko na to sa'yo ah. 1.18 yung ano mo. Ay, hanap ko wala. Okay, dinikit ko ng isa sa'yo ha. Mamaya na yung isa saglit lang. Bababa lang ako saglit. Thank you Ronaldo. Mga binababa ni Nightboot, baka gusto mo nalikitan. Magbakas ka lang ng hashtag yan. Babalik yan sa'yo. Baka di mo padikit. Thank you. Welcome host. Thanks. Always.
產品都好低門檻㗎咋，好似 CD Plus 咁，單啲選擇多，買入同賣出都好 flexible，仲有攻略一步一步街住你去投資。無論你 budget 有幾多，想投資都唔係咁高難度啫。買基金好似好複雜喎，佢成日 lock 咗啲錢。而家好 flexible 㗎啦，好似貨幣基金最快1日就可以轉翻 cash，交易費同月費仲可以全添。其實1蚊就買到啦，散紙都可以用嚟做投資㗎。1蚊？我冇聽錯啊！不過我驚自己唔識揀喎。之前為你建議嘅基金組合100蚊就可以買到，一杯嘢飲價錢就激到你唔可需要。一杯嘢飲。CD Plus 仲有理財教室，一步一步街住你去投資。哇，正啊！ CG Plus 創新全數碼理財服務，係你嘅理財好隊友，預算再少都可以幫你輕鬆增值。就連港股、滬深股票買賣都可以一 app 搞掂。有 Level Up 財富同生活就係咁簡單， CD Plus 超絕學，玩住賺更加多。而家開戶兼出 City Plus 信用卡，除咗賞你 Apple AirPods Pro，仲可以賺到額外5% 儲蓄年利率。借定唔借，還得到先好借。陣間媽咪幫你影好多靚相，好嗎？好。你都幫媽咪影好嗎？你識唔識啊？係咪用手機影係咪？好咧。好叻㗎喎！誒，你入面係咪有 baby 啊？點解咁大個肚腩嘅？你仲食唔食最多大魚蛋啊？你食大魚蛋，你個肚會再大啲嘅喎。你食唔食啊？好啦，你食啦，我哋男仔去長洲。哇，今日天氣好好啊！你睇下，藍天白雲。我哋啱啱嚟，哇真係喎！你大個海，it's catching faster。我們弄不來哦，拜拜睇啊，睇下喺屋企係咪啊？你啲嘅女仔會驚睇嘛？拜拜。好開心啊！你個班。話都唔聽喎。好開心啊！喂，我撞車啊！喂，張眼幾襯你喎，你不如轉行啦。你係黎明嘅話，咁我咪張慢玉。哇！哇！俾人見到你咁爸爸嘅一面啊！邊我哋？我哋要揾魚蛋啊！媽咪幫我搞麻煩㗎。飲水係嘛？好嘢啊！唔係講笑啊！我睇下邊個快啲，爸爸加油加油！好正，有青咖喱，我全部都想試啊！好啊好，你先食邊個？靠譜食得大得唔得？係咪你冇車啊？靠譜啊！你唔好，哇！有冇搞錯？啊！你睇下我哋，哇！真係㗎，又衰啊！陰公喎！邊個？你 happy 唔 happy 先？你哋呢個望佢啊！
其實都仲有個重要任務，就係要影翻輯靚相翻去。不過我哋淨係帶咗一部 Sony 手機，佢係啱啱出咗冇耐嘅最新型號 Sony Xperia One Mark III。我哋即將會為大家試下部機，睇下影相出嚟有幾靚。順便享受下親子時間，俾阿 J 喐下放下電。一打開相機，你會見到佢係採用 Sony Alpha 專業相機技術，係同 Sony Alpha 相機操作嘅界面一樣，啱晒用開 Sony 相機嘅朋友，可以自己調校對焦模式、手動設定、ISO 等等。佢搭載住4個焦段，16mm 超廣角鏡頭、24mm 主鏡頭，仲有70mm 同105mm。呢4個重要嘅光學焦段，仲有埋防手震，咁就可以輕輕鬆鬆一部機就天下影靚相。我諗今日至開心嘅應該係我老公，因為佢唔使再拎重相機，唔使再換鏡頭，超級之方便。佢仲有眼睛自動對焦功能，綠色格仔咧表示眼部追蹤對焦緊，仲有 real time tracking， 大嘅框框跟住轉追焦，對眼 focus 就可以咁快影相啦。Sony Xperia One Mark III喺鏡頭視覺速度上真係非常之快，拍攝嗰陣咧係更有彈性，同埋就算我哋跑嚟跑去都可以做到高速連拍，咁就唔會錯過影小朋友或者影動物嘅 moment 啦。唔知你個咩嚟㗎？你個篤嚟喎。記唔記得？今日真係好鬧交。廣州真係唔容易食。拜拜，超好食啊！認住呢間長洲名記。Let's go。拜拜。拜拜，拜拜，Heo。拜拜。Ay, walay ni. May kalab siya sa'yo. Anak ni Cory Kong.